Hello guys! Good afternoon, good morning, wherever you are. So, nandito na naman ang inyong lingkod, Miles Joy Vlogs. Okay guys, I just want to share with you a short video because the other day, mayroong isang kabayan natin na nagtatanong about sa aking soup. Chinese soup guys. Kasi sa mga kapwa ko Pilipino dito sa Hong Kong, shoutout sa inyo guys. Alam nyo guys na dito sa Hong Kong, the most na nagbibigay sa amin ng headache is yung kung ano yung lulutuin mong sabaw. Kasi Chinese loves to drink different kind of soup every day, so different ingredients, and because they are very health conscious, kaya they loves to drink soup, lalo na yung rich in vitamin C, clearing lungs, or etc. Basta ganun. Ang dami talaga, as in, ang dami talagang ba yan? Ang dami talaga na Filipina na nagkakaroon ng headache kasi katulad ko rin kayo na ang aking boss ay mahilig sa sabaw talaga. Everyday kailangan, kahit summer, kahit ang init, Diyos ko, kailangan nilang uminom ng sabaw. So, ayan, shoutout nga pala sa nag-message sa akin na nagpapasalamat sa aking sabaw na ina-upload dito kasi nakakatulong daw sa kanyang pag-iisip. Nakakatulong daw sa kanya yun para mabawasan yung kanyang sakit ng ulo sa pag-iisip kung anong isasabon niya araw-araw. So, shout out to you, Miss Rosemary. Hello! And mega shout out to all OFW here in Hong Kong. Ito, so be safe na lang and stay home. So, shoutout nga pala kay Romar Villos, Jocelyn Vlogs, William Bristol, Pluto One, James Franco. Hello guys! Thank you so much. How are you? At sa mga viewers, hello! And sa aking more than 2K subscribers, hi! Salamat sa pagtitiwala guys. Let's keep it up. And syempre sa aking sisters and brothers in the Philippines, hello! I love you guys. I love you guys. I love you. I miss you all. I miss you all. Thanks for your support, and of course, thank God. Salamat guys sa panunod ng video na to, and let's check out my 27 Chinese soup recipes.